Magandang araw mga ka-lifestyle. Panibagong araw sa buhay natin ang dapat ipagpasalamat natin sa Diyos. Manonood lang, magre-react lang ako dito sa unboxing ng tatay ko sa regalo namin sa kanya. At saka sabay na din sa celebration ng pamangkin ko ng graduation niya sa elementary at saka birthday niya. Pinagsabay na lang ng kapatid ko, ng papa, mama niya. Manood muna tayo mga ka-lifestyle. At saka pala, yung bagong installed na solar panel na para sa fence ng bahay natin. Nagkuha din sila ng pictures sa gabi. Ang ganda. So, aking panoorin muna to. So, habang nanonood, ayan, pika-pika tayo. Meron tayong adobong baboy dito. Tsaka yung sobrang seafood ko, hinalo ko lang dito. Ayan. May mix din tayo dito, nuts. At saka ito. Radish. May red radish. Meron din tayong marinated artichokes. Anong tawag nyo ulit dito? Kalimutan ko. Nood na tayo. Yan. Yan. Surprise talaga yan, surprise. Yan, surprise. Daming box. Ito yung unboxing. Unboxing to, unboxing. Yan. Ayan, ito yung surprise ng kapatid namin na si Jujubots Lifestyle. Siyang may pakana nito, kapatid. Ayan. Ayan. Yo, mayroon pa. Dami pa. Mayroon pa. Ayan. Ayan. Yan. Buti nakapunta din yung yung pinsan ko, yung anak sa kapatid ng mama ko, ng nanay ko. Yung pamilya niya. Cellphone. Oppo cellphone. Oppo A12. Thank you. Salamat kayo. Yan. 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 Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Rich Gran. Happy birthday, Gran. Cucumber pala. Ito na yung pamangkin ko na nag-graduate ng elementary at saka nag-celebrate ng birthday niya. So, happy birthday, Grant. Sana na-enjoy mo yung
among gi padala sa imo para sa birthday mo graduation. Happy birthday para matilara na Ate Mimi. So ito na yung yung newly installed na solar lights natin sa fence natin, sa project natin. So ang ganda pala tingnan. So apat lang yung kasi yung isang post doon mataas, hindi pwede lagyan ng Ang ganda. Good morning everyone. Tomorrow in the Philippines is today is a Mother's Day, right? And yeah, it's May 8th today here in the US. So, what's that birds? Kita mo nga? Vulture. They're eating the what? They're eating the what? The squirrel? It's possum. Yeah. Bisita lang namin si Mrs. Maya. So, it's time to say here also Happy Mother's Day. Say something about Mama. Miss Mama sometimes. Erica. Okay, bye guys. Happy Mother's Day to our friends. Mother's Day, ma. Happy ako tingnan para sa gabi yung yung light sa solar sa poste sa fence. Ang ganda. Mama. Love you, girls. At least na-enjoy yung tatay ko sa phone niya. Kasi nasira daw yung yung phone niya. Siyempre nagpaalam muna tayo sa mga anak natin kung payag ba sila bigyan natin, bilhan natin ng bagong phone ng lolo niya na. Hindi pa tapos yung bibilihin na furnitures natin sa loob ng bagong natapos na project natin na bahay na para rintahan. So marami pa yung bibilihin. Yung nabili pa lang natin yung queen size bed, yung bunk bed, yung gas tank, yung couch. Yun pa lang yung nabili natin. So meron pang kulang. Wala pang dining table, ref. Sana matapos na namin yan para kung mag-open na uli yung yung sa Mile Island sa mga tourist, at least makapagparinta na tayo kasi lang siya, transient. Hindi natin parintahan na tulad nung sa isang bahay namin na pinarintahan na long term, yung sa Davao City. May pala to, anong tawag doon? Yung kailan ngayon? Yung nakasulat dito.
cranberries, walnuts, pecans, almonds, pumpkin seeds. Sarap pala. Then itong adobo ko din, ano to, special kasi, para sa akin special to ha, kasi may dates. Gisali ko dates sa pag adobo. Hanggang dito na lang mga ka-lifestyle. So till next time, sa susunod natin mga video. Bye!